Maraming mga conspiracy theories about kay Rizal. Nandiyan ang tatay daw siya ni Mao Zedong, na siya ang serial killer na si Jack the Ripper, na meron siyang bank account na pinamanin niya kay Marcos, at marami pang iba na sisirain ang buhay mo kapag patuloy mong sinurse sa internet. I think ang pinakasikat na conspiracy about sa bayani ay anak daw niya ang diktador na si Adolf Hitler. Ayon nga kay Ambeto Campo, Everywhere I lecture on Rizal, one question never failed to arise in the open forum. Is it true that Adolf Hitler is the son of Rizal? Kung gagamitin natin ang isang porsyento ng utak natin, marirealize natin na hindi ito totoo. I mean, common sense naman yan, Yumi, kailangan pa ba i-explain yan? Pero baka kasi after kung i-brought up ang question na to, eh maging curious ka sa katanungan. Nabigla kang mag-doubt sa mga nalalaman mo sa kasaysayan. Then sinimula mo na mag-search sa mga social media sites and the last thing you know, nag-aaman namin ka na sa harap ng rebulto na Rizal. So, paano nabuo yung conspiracy na to? Marami siyang versions actually. Una, may isang researcher daw na tinignan yung mga travels ng Rizal abroad. At noong 1886, habang nasa Germany raw si Pepe, nandun din ang nanay ni Hitler na ang pangalan ni Clara. Nakatable niya to, nag-sex sila, then boom, baby Hitler. Noong 1886 din, malapit nang matapos ni Rizal ang Noli Metangere. At ano ulit yung pangalan ng primary female character sa nobela? Maria Clara. Clara? Clara. Clara, Clara. Put. Oh my god, it all makes sense. No, it doesn't make sense. Pinanganak si Hitler noong 1889. So kung magbibilang tayo ng nine months back yet, binoo siya noong 1888. Again, nakita raw sila noong 1886. So ano, three years nag-labor yung nanay ni Hitler? Pagkalabas, marunong na magbilang yung bata. Also, pinanganak si Hitler sa Austria, hindi sa Germany at noong 1888. Wala rin sa si Rizal doon. Siya ay nasa bansang Japan, US at London. Ayon din sa mga historians, Maria Clara personifies the ideal Filipina. Hindi lang isang German, Austrian o kung anumang European 'yan. Nag-agree rin sila na si Maria Clara ay basically uno Rivera, ang true love ni Rizal. Ang pangalawang version ng kwento na to ay nangyari naman sa Austria. Ang Nanido kasi ni Hitler ay isang chambermaid sa Vienna. Nakita sila ni Rizal, nagka-developan, one-night stand, then boom, baby Hitler. At isang reference na ginagamit para patunay na totoo ito ay ang diary entry ni Maximo Viola. Ayong kay Viola, nung naggagala daw si Rizal sa Europa, may nakita raw si Pepe na isang Viennese prostitute na naka-one-night stand nito. Again, this sounds true. Lalo na't na ginamitan na natin siya ng reference. Pero kung titigdan natin yung date, si Rizal ay nasa Austria noong 1887. And as I said, pinanganak itong si Hitler noong 1889, kaya dapat inabuntis yung nanay niya noong 1888. To be exact, July 1888. At nasan si Rizal noong July 1888? Nasa London! London na 1,000 kilometers away from Austria! Hayop naman na... Pamod! Ano, kaya mag-travel ng isang libong kilometro? Pangatlong version ng kwento na to ay simple lang. Magkamukha raw kasi yung dalawa. Lagyan mo lang ng bigote si Rizal, then boom, tatay ng diktador. Idagdag mo pa na mukha raw half Pinoy itong si Hitler. Hindi kagaya ng ibang Germans, hindi siya matangkad at hindi blonde ang kanyang buhok. Gaya ni Pepe, maliit lang ang kanyang height at medyo maitim ang kanyang buhok. Medyo stretch na to since hindi porket kamukha mo lang yung isang tao, e eh, ibig sabihin ka mag-anak mo na to. I mean people say nakamukha ko si Timothy Chalamet pero promise hindi kami magkapatid o magpinsan. Ayon din kay Ambito Campo, kaya hindi mo kung German si Hitler, eh kasi nga hindi nga siya German, isa siyang Austrian. Ayon sa column ni si Manuel Quezon III, This exercises in foolishness prove how creative Filipinos can be. What other people would be able to make the bogus claim that one of their heroes fathered one of the most evil human beings ever born? Kung gagamit lang tayo ng simple mathematics at isang porsyento ng ating utak, marirealize natin na ang conspiracy na to ay pwede nang mamatay.